Yo, what's up guys? I'm back Pasamok TV. Ah, naalala nyo yung nakaraan, sinabi ko sa inyo na pupunta ako ng PITX para i-update yung mga biyahe natin kung saan saan yung lugar ang mga biyahe. So ayun guys, ngayong araw na to, ang video natin ay pupuntahan ko na nga ang PITX terminal para alamin ko anong mga biyahe natin na nandun. Para malaman nyo rin kung saan saan lugar. So ayun guys, samahan nyo ako at pupunta na ako doon. One hour later. Yo, what's up guys? I'm back Pasamok TV. Ngayon guys, nandito na ako sa PTEX Terminal. Kakarating ko lang. Layo ng biyahe ko. Pasok ako sa loob, alaman natin kung ano-ano nga ba ang mga biyahe na nanggagaling dito. Mga biyahe kung saan-saan lugar. Para malaman natin kung saan-saan nga ba ang mga biyahe dito. So ayun guys, papasok muna ako at maya-maya ulit. Babalikan ko kayo. What's up guys, I'm back. Nandito na ako ngayon sa loob. So ngayon, nasa ground floor ako. Pupunta, aalamin natin ang mga biyahe nandito sa loob. Hahanapin natin yung mga booking area. A few moments later. So yun guys, nandito pa rin tayo sa ground floor ng PITX terminal. Hinahanap ko yung mga booking area na may mga biyahe kung saan lugar. So ito guys, mayroong booking area dito, ticket boat. Ayan, pero sarado pa to. Pero nakalagay dito ay Naik Cavite City. Ayan, permit, gate 6, Dasma, 13, GMA, Tagaytay, Mendez. Ayan ang mga biyahe nila. Ayan. Pero sarado ngayon. Ang sabi nakalagay dito, for Batangas trip, Nasugbu, Batangas City, Lemery, Lipa City. Please secure your booking and reservation at ticket book to. So ngayon lang sa oras na to guys, wala pang biyahe. Sarado pa kasi to, oh. Close pa. Sige, sana pa tayo ng iba. Ito guys, may another na biyahe. Ganun din. Naik Cavite City. Ganun din, yung pinunta ko kaninang una, ito rin, meron din pala dito. Pangalawa to. Ito yung mga biyahe nila, Santa Cruz, Nasugbu. Ayan, yung ibang window nila ay close pa. Ilan pa lang ang bukas kasi linggo ngayon. Ayan guys yung mga biyahe. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. So, nandito pa rin ako sa ground floor. Ayan guys, hahanapan naman natin yung ibang ticket boat area. So ayun mamaya. So ayun guys, ito pangatlo na tong ticket boating na pupunta natin. Ayan. Medyo sarado pa. Wala pang tao. Okay. Pero ang mga nakalagay dito ay Bicol passengers. So ayun. Ayun guys, may biyahe rin dito na ayan. Nasugbu. Ayan, Nasugbu. Saka Santa Cruz.
Ayan yung mga oras ng biyahe nila. Halos pare-pares. Hanapin pa natin ang iba na ano, merong mga biyahe kasi mga sarado pa ang iba. Okay, iba tayo guys ng ibang boating area. So ayun guys, I'm back. Nandito pa rin ako sa ground floor pero wala nang ibang ticketing area dito kaya aakyat na lang ako. Aakyat ako sa second floor para malaman natin ang mga biyahe ko na nandun. Kung saan lugar yon. So ayun guys, tara, samahan nyo ako. So ayun guys, nandito na tayo sa ano, sa second floor ng PITX terminal. So papunta ako ngayon dun sa kung saan ang merong mga ano, mga ticketing book area. Para malaman natin yung mga biyahe. Kung saan lugar lang ang meron dito. So ayun guys, maya ulit. So ayun guys, may nakita pa ako dito mga ano, biyahe. Ayun, may mga tao. So guys, ang dito mga biyahe. Ito. Ganun pa rin guys, ang nandito mga biyahe. Ayan o. Nasugbo. Ayan, tingnan nyo ha. Nasugbo, via Aguinaldo Highway, Lemery, Batangas City, Lipa, Batangas City. Ayan, puro Batangas nasugbo. Kasi pa. Halos lahat na nandito guys, puro Batangas. Ayun, meron yung mga tao dito na nagbubuk ng ticket. Ayan, 12 TV na siya, puro Batangas to guys. Ayan. So, nandito ito guys sa, ano, sa second floor ng PITX terminal. So ayun guys, hanap muna tayo ng iba na mga ano. So ayun guys, may nakita akong ticket booth area dito sa second floor. Last na to eh. Wala nang iba. Hindi ko alam kung saan to. Ay, naku, sarado pa na. Ipapakita ko sa inyo guys. O guys, andito na ako sa Kaibong area. Ang kaso, ang problema, hindi na daw ito nag-ooperate. Oo. Wala na, sarado na daw to. Wala mo nang ano, operate ngayon. Wala. Yun guys, first floor at saka second floor lang daw ang mayroong mga biyahe, mga booking area. Wala nang iba. So yun guys, nalibot ko na lahat ng booking area dito. Kaso kukunti lang talaga may biyahe. Kukunti lang yung merong biyahe dito. Mga bus. Siguro sa 10%, nasa 4% pa lang. Kasi nga lockdown. Lockdown kasi. Okay guys, bababa na ako. Baka sakali may makita pa tayo. Abangan nyo na lang maya kung may makita ako. Okay guys, babay na muna. At bababa na muna ako sa ground floor. 1 minute 37 seconds later. Ayun guys, bababa na ako dito sa ground floor. Lagi na ako dito kanina. Wala, sarado talaga yung ito. Ayun guys, may nakita ko dito. So ayun guys, may meron siyang biyaheng Baclaran, Heritage, Antonio Arnaez Avenue, Puyat Avenue, Hospital ng Maynila, Pentas Street, Padre Paura, Bayview, Intramuros, Honda Circle, Recto Avenue, Lacandola Street, Moriones Street, Pachico Street, Kapulong Street, Bonifacio Street, Fifth Avenue, Corner, Arten, Nabutas, Bus Terminal, Dagat-Dagatan, Lapu-Lapu Avenue, Mapili Avenue, Fifth Avenue, Monumentum, City of Dreams, Mall of Asia, Heritage, Antonio, Arnaez Avenue, so parehas lang ito ng binasa ko sa kabila. Ayun guys, mga ano ito,
ruta ito na dadaanan galing PTX to Monumento. Ayan. Okay, hindi pa tayo. Hanap pa tayo ng iba dito. Ayan. Medyo mataw-taw ngayon kasi linggo. Ayan. Ito guys ng mga flat screen na nakakabit dito, ito ay mga waiting area. Hindi na dito tinitingnan kung anong oras ang biyahe nila. Ayan o. Santa Cruz, Nasugbu. Biyang Nasugbu. Halos lahat to biyaheng Batangas. So ayun guys, di pa tayo. Ayun guys, naglalakad ako dito para malaman natin. Okay, ito guys, Quezon Avenue. Ayan. Bus Route 6, Quezon Avenue. Gate 8 to. Gate 8 to na, ano, ito yun. Ayun o, Gate 8. SMOA, Roas Boulevard, Buendia, PGH, Stop, Manila City Hall, Lautan, Quiapo Church, Espanya, Welcome, Rotonda, Banawe, Santo Domingo Church, Fisher Mall, Pantranco, Delta, Timog Avenue, EDSA MRT, Long Center, Quezon City Circuit, sakayan papuntang SM Perdi, S Avenue. So ito guys yung mga nakalagay dito. Galing dito yan sa PTX, yan yung mga biyahe dyan, mga bus route. Ayan. Okay. Ayan. Lipat tayo, lipat. Ayan. So guys, nandito pa rin ako ngayon sa baba. Ito, ganun pa rin kanina, yung pinakita ko sa inyo, ganun pa rin na. Diretso tayo dito. Libutin natin to guys para malaman natin yung mga sakayan dito kung saan saan. Gate 7. Mga waiting area. Ito guys na gate 7, mga biyaheng at wala pa. Maraming mga tao dito. Mga biyaheng Batangas din yan guys. Mga waiting area ng biyaheng Batangas. So yan guys, hanggang doon muna tayo pa. Okay. Itong waiting area dito guys ay mga biyaheng mga biyaheng Bicol. City Albay, Naga, Cabanillo, Capros, Tabaco, City Albay. Ayan, mga biyahe doon. Mga biyaheng probinsya to guys. That's not niya. Bus Road GMA. Okay guys, okay. De Castro Village. Pasinero, Espiritu Santo. Okay. Inaayos ko na to. So, ayun guys. Ganun pa rin guys, yung pinakita ko kanina, ganun pa rin nakapasility. Ayun. Yan, ganun pa rin. So guys, lipat ulit tayo kung saan dito. Pag meron sila. Dito sa loob guys, marami dito mga kainan na pwede nyo magkainan pag kayo ay nagutom. Okay, okay guys, nandito na ako sa dulo. Mukhang wala na. So ayun guys, I'm back Pasamok TV. So ayun guys, napakita ko na sa inyo yung mga biyahe na nandito kung saan lugar. At sana na naintindihan nyo ang vlog ko ngayong araw tungkol sa mga update kung saan na lugar ang mga biyahe rito. Ang malas nga lang guys, hindi lahat bukas ang biyahe dito. Meron pang mga stall na sarado. Kaya hindi natin nakunan ng video yung mga nakapaskil na pangalan kung saan sa mga biyahe. So ayun guys, hanggang dito na lang ang aking vlog ngayong araw dito sa PITX. Sana wag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel Pasamok TV at pindutin niyo ang bell notification para maging updated kayo sa aking bagong mga video.
So ayun guys, babay na at ako yung uwi na.